Ang isko naging tuto tuloy. Hindi na natuto. Magandang araw mga kagamba. Si Lakwatsa ulit nandito sa atin, naglokatsa ulit. Kasama si Happy Man, naglokatsa silang dalawa. Napadaan dito. In-influential pa ako, bakit? Basta naglokatsa ito kasama si Happy Man. Mayroon kaming 3 laban ni 3 fights. ni Kalakwatsa TV. Suportahan natin ito mga kagamba, si Lakwatsa Salamat TV. po, maraming salamat. Madali sa ulo, basta naglakwatsa ka, alam mo na yun. Basta gumala, alam na. Ayun, shout out muna, shout out. Ayan. Shout Okay out. na yun. Okay na yung shout out na yun. So ayan, pagpapalaban na kami mga kagamba. Shout out muna. Okay, shout out na. Shout out! Ayan. Ayan. Mga natututunan. Ayan kanya. Lalabas ko na rin yung akin. Itim. Ayan yung akin mga kagamba, itim. Ayan. Ito yun sa akin. Mga kagala, mga kagamba. Tala. Yan, tala. Ayan. Ayan mga kagamba, ayan o. Okay, lalaban na natin. Tingnan nyo lang kung paanong laban ang mangyayari. Alright. Alright. Ayan na. Titigan mabuti. Oh. Oh. Oh, parang magugulat. Tawag lang magugulat. Oh. Eat bulaga. Oh. Oh. Tira, tira. Ay. Oh. Ay! Nagpatiwalog agad yung kay Nako! Inabol. Inabol yung kay Lakwatsa. Pati hulog agad. Kung nagsasalita lang ng kagamba, siguro minura na ako nito. Oo, tigilan mo na ako. Tigilan mo na ako. Tigilan mo na ako. Ayan na. Tira. Wala na sakmal mga kagamba. So ito, uli na siguro itong Last ano. na, last na. Last na. Uli na ito. Tawagin natin si Kasakmal. Wala na sa sakmal. Tatawagan ko si Kasakmal. Ayan. Wala. So wala. declare natin mga kagamba. 1-0 natin si 1-0. Lakwatsa. Oo. Yun. Sunod na fight mga kagamba. Ayan. Sunod na fight. Ito yung kayakin mga kagamba. Okay. Ayan. Ito yun sa akin, mga gala. Itim. Para silang itim. Kaso Sarento yung kay tatay, ano? Mm. Kay tatay Mendo, yan. Sa rito ba yan? Sa inyo? Sarento tayo. Mm. Yan. Nakita ba? Yan, kita. Ayun, may Oo. dalawang tuldok sa likod. Yan. Okay, sige. Bitawan na natin. Okay tayo. Magkakantahan para wala sila dito. Ayan, ayan, ayan. Mabilisan lang. Iyon! Ang galing ng laban. Hindi ko nakikita kung sino nananalo. Oh! Uy, laglag yung kay Lakwatsa. Lag! Nakita ko kagad kasi medyo bulto yung akin. Oo, pero nakakatawa kasi talagang Oo. Pwede iiwan dyan namin ito. bilisan lang. Iyon! Ang galing na. Talagang kumapit siya, mga gala. Hindi na makakyat yung Tingnan mo akin na, ah. may tubig. Nakakatawa naman yun. Mukhang nadali yata itong akin. Hindi makakyat. Yung Oh, batya. Parang tinamaan yung kay Oo. Tatay Mendo, mga gala. Lagyan mo ng May tubig, lagyan mo ng tinamaan, ano, tinamaan lagyan mo yung sa kanya. tatas. oh. Oo. Inabot. Paano nilang gamin? Tignan natin ulit. Tignan natin ulit. Iyon! Ayun, Ayun! talagang lumaban talaga, oh. Iyon! Ulit oh. Talagang lumaban talaga siya, Inabol. mga gala. Lumalaban siya. Inabol. Naku, yung akin. Sige, sige, Napingkaw sige. na yung paa. Okay, good, basket. Napingkaw na yung paa ng akin ah. Lagyan natin ulit. Lumalaban talaga siya, mga gala. Ginagamay niya yung kalaban niya. May ganun talagang instinct, mga gamba, pag alam nilang malaki yung kalaban. Oh, At wala oh. tinamaan din sa kamay. Oh, napingkaw na yung paa ng akin. Oh. Nanghina yung akin, no? Kumbira, oh. Oh, yung sa'yo, parang wala pa. May tama din. Oh, may tama sa rin, kamay, ayun, oh. sa kamay. May tama. Wala ba na? Ay, di ba? Kala ko, nasa harap namin may tama. Kumbira. Ayan.
Ay no, Ba? gusto niya rin, Oo, gusto niya rin oo. lumaban talaga. Oh, Gusto niya rin talaga lumaban. Ginagamay niya yung ano kalaban. Ang galing, galing, galing. bandira na yung kay Kagala. Oh? Ba, lumalaban din. Lumalaban din. No. Mubo ka pa yung pangil mga kagala, mga Oo. kagala talaga yung Baka huling harap na ito. Huling paghaharap na to. Huling paghaharap na. Oh? Aba? Medyo may isa pang paghaharap. Hindi naghaharap eh. Lumiko ng daan eh. Aba, maliksi pa itong sa'yo. Kaya lang Maliksi pa, maliksi nakataas pa. lang yung isang paa. Nakakagat Oo, sa... sabi niya, hindi ako matatalo. Itataas ko ang aking bandera. Nakakagatan talaga, nakakagatan. Itataas ko ang aking bandera. Hindi ako papatalo. Pambihira, nagagamba yan, no? Sa akin na lang, papatihulog na oh. Mahina na yung kapit niya sa stick. Inabot din kasi Sarinto. tinamaan din Oo, talaga. Yung unang nadali. bakal nila, yung unang bakal nila. Nadali si Sarinto. Ayan, mga kagamba, tignan mabuti. At ito, huli na to siguro to na pagharap nila. Declare na to. Ayun na. Wala Ayun na. wala na. Ayan, tago mo na yan, Kagala. Talo si Kagala. Naka 2-0 na tayo. Na 2-0 na tayo ni Tatay Mendo. Nakabawi. Oo. Eh, kumbaga, ito talaga hanggang ano na to. Good lang yung kanina. Hanggang Ayan, mga kagamba yung hanggang akin. maubos na yung Ayan. lakas nila. Medyo matulis lang yung akin. Yan. Ayan o. Bartolina conditioning ba yan? Oo, Bartolina yan. Yan. Ayan. Ito yung sa atin, yan. Alam mo naman ako, mahilig ako mag-Bartolina. Ayan. Oo. Lagay mo na. Tisay sa tisay, Ayan, mabilisan to. Ayan na! Ayan! Aba! Tumakbo yung akin. Ayan na. Ah, Oy! nagpatulog mato-0 yata tayo. 2-1 pala, Oy! 2-1. 2-1. Oo. Itigil niya yan, para to 0 lang. Lapit pa. Hands Konti mode pa, yung konti pa. akin. Ayun! No. Ayun! No. Kumakagat sa stick yung akin, no? Talagang ang gagamba ka pala, kahit saan kakagat. Ganun pala gagamba. Ayun, oh, kumagat na naman siya sa stick, oh. Kung ano-ano lang kinakagat niya sa ere. Gusto ko mawala eh. Oh. Kaso nalikuran na. Oh, napuwit siya. Pambira. Ay, binalutan na sa stick. Kanina binibilot yung master. Akin. 2-1 ang laban. 2-1. Oh, isa pa. Ah? Ayun! No. Ayun! Pambira. Para makatabla. Patdaran ko yan. Oh. Oo. Pwede. Hindi naman siyang tama. Wala siyang Oh, tama. yan. Walang tama eh. Ayan, may tama, oh. Ito. Yan. Inamon. Sige. Sabay. Ayan, sabay. Awatin natin to. Awatin Wama natin. ka tabla. Lalabasan natin. Awatin natin to mga agala dahil alabasan nito. Ano yan, ubos na nagagamba, master? Oo, busan ng gagamba. Kaya mo ba? Idol ka siya. Busan ng lahi. Yan. Ah? Ka ngayon na. Ayan. Patay tayo ngayon. Sige, Ito, medyo mahina na ito. Mapapalaban ko. Mapapalaban tayo. Tayo na mag-awak na ito Ikaw mga na agala. umawak kasi ikaw panalo eh. Ayan. Mabagal yung akin kasi parang napipit yata yung paa sa lagayan. Nakaabang na yung kay Tatay Mendo. Mira. Maganda to. Maganda. Lapit. Oo. Lapit. Ayan na! Ayun! Shoot na shoot! Shoot na shoot! Yun, no. Nakatabla tuloy to. Tutuloy ang laban. Si Happy Man kasi 2-1 na nga ang score. Naging tutuloy. Hindi na natuto. 2-1 na nga hinalot pa ni Happy Man ng isa. Natagtagan tuloy panalo nila Kwatsa. Pamira! Ayun. At ayun! Nag... Ayun, no. Shoot na shoot! Yun, no. Nakatabla tuloy to. Nagpadagdag pa si Happy Man. 2-1 na maganda nga score eh. Naluluwa ako! Ayan. Maganda na nga score. Nagpadagdag pa si Happy Man. Ayan. Tuto tuloy. Parehas ang score, tuto. Nabuka ni
Idol Happy Man. Sabi ko na nga eh. Napuso. Tablay. Nadali sa dibdib, oh. Ang bihira. Grabe. Galit na 27 galit to. pa yung kanya. Wala na to akin, tulala na. Wala na. Napaluwa ako din sa... Naluwa ako. Maganda na nga yung score, 2-1 eh. Nang ano pa to si Happy Man eh. Nang urot pa eh. Pusang galan. Ay, ano. Wala, naging toto tuloy score. Napaluwa ako doon ng viewers. Pumarehas tuloy. Pusang galan. Ay, ano. Wala, inabot na napuso. Nakita ni Tatay Mel. Hindi, inabot yung tuto. Nakakagat sa dibdib. Nakahabol ng Inabot yung tuto. Ang bihira. At sa mata, i-match natin ng ano. Wag na, baka matrito pa. Tama na yung parehas ang score, toto. Baka mamay, ulutan pa ulit, maging trito. Halo ko na. Ang bihira na yan. Ayun, sa kanya, ang tapang, oh. Naagat pa rin sa steak. Galit na galit yung design natin, mga gala. Shoutout pala kay Mark na taga Pangasinan, yung bumili rito ng gagamba ng isang araw, mga gagamba. Shoutout po, shoutout. Sige. Yung mga taga Pangasinan dyan sa Dagupan City. Lagi daw nanonood sa atin. Maraming salamat. Kala ko si Mike eh. Mike ba na? Maraming salamat mga kabalayan dyan sa Dagupan City, Pangasinan. Shoutout po sa inyo, mga taga-Pangasinan. Street Fighter, thank you sa sa sombrero, si Thank Street you. Fighter. Salamat po, salamat. May kamukhang artista si Street Fighter, hindi ko lang maalala, parang patay na yata yung kamukha niya. Ang bihira. At least may kamukha. At least nga rin. Ayun, So, shout out. Shoutout! Ayan. Shout out pala sa kay Happy Man at nandito lagi tumatangkilik lagi sa atin dito. Tour guide ako, master. Tour guide. Tour guide pala ito. Dinala ko na naman dito yung Then, yun nga pala, shoutout sa asawa ko, happy birthday sa'yo. Ayun. Happy birthday. Ayun, nasa ang pangalan? Justin Pauline, yan. Dalawa pangalan ng asawa mo, no? Justin sa Colin. Katukayo yan, katukayo. Ayun. Justin din kasi ako mga kagagamba, mga kagagamba. Ganon. Justin kami. Ayun. Sige, buti na lang, nagsama kayo, parehas kayo. Pero hindi gala. Hindi gala yun. Taong bahay. Wala mangyari sa kanila, master. Yun man naman, hindi gumagala, pero tatawag lang, kuling eh. Tawag lang. Pero tuto. Ayun, tutong score. Naalala ko na. Nakahabol pa ng isa, 2-1 na nga score eh. Ito si Happy Pa, ninang ulot pa. Ang saya nun So yun mga kagamba, mga kalakwatsa. Hanggang dito na lamang po, hanggang sa muling pag-upload. Maraming pong salamat.